Hi mga kangiwat! Welcome to M's Vlog! Today's vlog mga kangiwat, bali magbo-voice over tayo kasi maingay sa labas kanina at saka baka makopyright tayo at saka may mga bata kasi. So ang gagawin lang natin today is yan, ayusin natin to. So ilalagay natin sa gitna yung gulong, tapos itatanim natin dyan yung ating mga mayanas na pinahingi sa atin. So ang gagawin lang natin, ayusin lang natin yan. So ayan mga kangiwat, dito sa part na to, lagyan muna natin yung gulong sa ilalim ng garden soil, tapos isiksik lang natin sa loob niya. Tapos pag nalagay na natin yung garden soil, ang gagamitin natin sa top is yung ating loam soil na binili kanina. So punuin na lang muna natin siya ng garden soil para hindi masyadong magastos sa ating loam soil na gagamitin before natin itatanim yung ating mga mayanas.
mga kangiwat, tapos na natin siyang nailagay yung ating Mayana. Ito naman yung isang gulong natin ng caladiums. So inarrange lang natin yung mga halaman natin dito. So tatlo na yan. At saka ito yung mga DIY ko na mga Tradescantia zebrina or Wandering Dew. So kung hindi nyo pa napanood tong mga vlog ko na to, nandun lang sa mga videos ko, so pwede nyo siyang balikan. That's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand.